Hello guys, welcome back to my channel. Ngayon po ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pudding. Ito po ay aking sariling recipe na sa panahon ngayon wala po tayong magawa dahil nasa bahay lang po tayo at tagal-tagal na rin po tayo nasa bahay. Ang ingredients po natin ay ganito lang po, yung mga natira natin mga tinapay or mga sliced bread, loaf bread na hindi natin maubos. Wag po natin itatapon ito at ito po yung malaking pakinabang. Gagawin lang po natin ay himay-himayin natin ito at ilagay sa isang blender para mag-blend o kaya sa chopper. Ito pong gamit ko na ito ay chopper lang po ito. At para ma-chop ko siya ng pino, gagawin natin siyang pino. Ayan po, ganyan po. At hindi po nakikita kung paano siya ma-chop. Tapos po, ito na po siya. Ilagay sa isang lalagyan. Mga about mga 2 to 3 cups po ito. Tapos itlog. 3 egg lang po ang aking ginamit. Yan po binati. Tapos lagyan natin ng vanilla. 1.5 cup of milk, sugar, at ito lang po ay ating paghalo-haluin, i-mix. Mix lang po natin ito. At lagay natin unahin ng itlog. Saka po isunod natin ng sugar. And then haluin natin, and then susunod po dyan ng gatas at saka ang vanilla. Mix lang po natin na ganyan hanggang makuha natin ang consistency ng ating ginagawang pudding. Huwag po natin bibiglain ang paglalagay ng gatas at baka po ito ay hindi natin matansya at maging malagnaw ang ating mixture. Mix lang po. Ayan po, ganyan lang po siya. Alam po natin sa panahon ngayon, kung tayo nasa bahay lang, ay humanap tayo ng ating mapapaglibangan. Katulad po sa aking mga mga video, marami na po akong nagawang mga video, mga recipe. Ito po ay aking mga own recipe lang po ito. At ang mga ingredients ay nakikita lang po natin sa ating kusina, sa ating refrigerator. At alam po natin ngayon ay hindi naman tayo nakakalabas at nakakapamalengke gawa ng bawal nga po. Ito na siya after mixing, pero i-mix pa po natin siya para maganda ang pagkakahalo niya para mag-bind lahat ng ingredients. Pagkatapos po ay ito na po siya ang ating lalagyan na baking pan o ating baking tin. Lagyan natin siya ng sugar sa ilalim bago natin siya ibuhos. Spreadan natin ng sugar coating. Yan po. Sugar po yan. sprinkle natin ng sugar.
Tapos i-transfer na natin ang ating mixture. Transfer lang at simutin natin hanggang siya maubos. Ito na siya. Taron! Ready for baking. Bibake na po natin siya. Makikibake lang po ako sa kapitbahay. Wala akong oven. Ito na siya, i-bake na natin siya. At nakibake lang po ako kay Engineer Mario. Ayan, i-bake lang natin siya for about 45 minutes sa low fire lang po siya. Ito na siya, ang finished product. Luto na po siya. I-slice na po siya and I serve. And ayan po. At marami pong salamat at sana'y nagustuhan nyo ang aking vlog. Bye!